Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Henito. Taong 1982, Look, Occidental Mindoro. Itong mga panahong ito, kasalukuyang mangingisda itong si Henito. Sa kanilang lugar, yon ang pangunahing pinagkukunan ng hanap buhay, gawa ng malapit lang sila sa dagat. Nagkapamilya mangmangmang itong si Henito. Kahit papaano, nagawa naman niyang maitaguyod ng maayos ang kanyang mga supling. Sa kanyang edad na 37 anyos, meron na siyang 5 anak na lalaki. Ang kanyang panganay noon, palagi niyang kasama kapag nanlalambat sila tuwing hapon. Hindi naman yun nagiging pabigat sa kanya, gawa ng kagaya niya, iisa lang din ang nais nitong mangyari sa kanilang pamilya. Sa halos ilang dekada nilang paninirahan sa Look, alam na ni Henito ang lahat ng pasikot-sikot dito. Kilala niya rin ang karamihang taong naninirahan sa lugar na yon, gawa ng kabilang ang kanilang angkan sa mga tubong unang nanirahan sa lugar. Maganda ang tanawin sa Look. Marami ka doong mapupuntahang gubat at mga bukiring maaari mong sakahan tuwing nagbabalak kang magsaka. Para kay Henito noon, oras at kagamitan lang talaga ang kanilang kalaban upang maisakatuparan ang mga bagay na kanilang ninanais. Sa kabila ng kagandahan ng kanilang lugar, hindi niya maipagkakaila ang iilang panganib na pangkaraniwan na lamang sa kanila. Kabilang sa panganib na gabi-gabi nilang kinakaharap ay ang mga nilalang na tinatawag nilang suwal. Para sa mga hindi nakakaalam, ang suwal ay isang uri ng aswang kung saan kalimitan yung namamahay sa mga punong merong butas sa katawan. Madalas nasisilayan ang bahay ng mga suwal sa puno ng akasya at kalumpang. Naniniwala sila Henito na kapag merong suwal sa paligid, nakakalanghap sila ng hangin na sinasabayan ng amoy na parabang galing sa nilulutong pagkain. Taliwas sa ibang uri ng aswang, hindi nagpapahinga ang mga suwal tuwing umaga. Kalimitan mong makikita ang mga ito, nagpapanggap bilang magsasaka sa mga lugar na halos hindi naman madalas mapuntahan ng tao. Ang mga suwal namang nagtatangan ng malalalim na lihim, tumutungo sa mga baryo para makisalamuha at magmanman sa kanilang mga binabalakang bibiktimahin. Maaaring nagtataka kayo kung papaano nalaman ni Henito ang tungkol sa mga nilalang na yon. Yung lolo niya kasi noon bago yun pumanaw, ito ang palaging bukang bibig na kwento sa kanya. Sa katunayan, hindi lang basta kwento ang inilahad ng lolo niya, bagkus ay nagpakita rin yon ng iilang mga pruweba. Alam mo, Pinuno, sa lugar noon nila Henito, isa ang kanyang yumaong lolo sa mga dalubhasang manggagamot. Ngunit sa kasamaang palad, matagal na yung namatay dahil sa komplikasyon sa katawan. Gayunpaman, kahit na wala ng isang mahusay na albularyo ang kanilang lugar, kampante pa rin sila roon kahit papaano, lalo pat may iilan din namang umusbong na merong talento sa ganoong larangan. Sa pagsapit ng buwan ng Disyembre, habang naghahanda sila noon sa kanilang gagamiting lambat, may napansin si Henitong matandang pabalik-balik sa bahay nila. Pagsilay niya sa wangis nito, bigla naman siyang nakaramdam ng kakaiba sa kadahilan ng bagong-bago ang pagmumukha nito sa mga mata niya. Alam ni Henito na hindi naninirahan ang matandang yon sa kanilang lugar, kaya naman nang magkaroon na siya ng pagkakataon para kumprontahin ito, agad naman niya yung ginawa ng walang pagdadalawang isip. Isang hapon, habang naghahabi sila ng lambat, nasipat niya ang matandang yon na dumaan sa entradang pinto ng bahay nila, kung kaya't dali-dali naman niyang iniwan ang kanyang ginagawa para yon ay kausapin. Paglapit niya sa kinaroroonan nito, agad namang tumigil ang matandang yon nang marinig nitong magwika siya ng,
Manang, mawalang galang na ho. Pero napapansin kong ilang araw na kayong pabalik-balik sa lugar na ito ah. Alam ko ring hindi kayo taga rito sapagkat kilala ko ang bawat taong naninirahan sa lugar na ito. Maaari bang malaman kung bakit ninyo pinagtitiktika ng bahay namin? Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, tumitig lang naman yun sa kanyang mga mata habang dahan-dahang ngumingisi. Sa puntong yon, hindi maiwasang makaramdam ni Henito ng takot sa kanyang katawan buhat sa mga bagay na kanyang naramdaman. Makalipas lamang ang ilang minutong pagtitig ng matanda sa kanya, humagik-gik naman itong sumagot ng, Hindi ba iho daanan ng lugar na ito? Saan mo naman ako balak padaanin kung ayaw mo kong makita? Wala naman akong ginagawa. Hayaan mong dumaan ako rito ng payapa. Habang sinasambit yon ng nilalang, ramdam na ramdam naman ni Henito ang paggalaw ng matatalas nitong mga kuko. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya may kakaiba talaga sa matandang yon. Maya-maya pa, pagsilay niya sa kulukulubot nitong balat, doon niya naalala ang istorya ng kanyang yumaong lolo ukol sa mga suwal. Dahil sa mga bagay na kanyang naalala, nagmadali naman siyang lumayo sa lugar na yon para iwasan ng matanda. Pagbalik niya sa kanilang tahanan, nasipat naman niya ang matandang yon na nag-umpisa na ring maglakad papalayo. Dahil sa pangyayari, hindi nila natapos ang lambat na kanilang hinahabi. Minabuti kasi noon ni Henito na bumisita sa kakilala niyang albularyo upang ipagsabi ang tungkol sa mga bagay na kanyang naranasan. Sa pagdating niya sa tahanan nito, doon niya napag-alaman ang kasalukuyang nangyayari sa baryo. Alinsunod sa paniniwala ng kanyang yumaong lolo, ang buwan ng Disyembre ang nagsisilbing pag-aani ng mga suwal. Taliwas sa mga ordinaryong aswang, hindi yon kumakain ng mga sanggol at bata, bagkus ang kinakain ng mga ito ay ang mga nagdadalaga at nagbibinata. Kaya din Disyembre ang napili nilang buwan ng paggapas sa kadahilan ng yon ng panahon na medyo malalaki na ang mga pagkaing kanilang pinagmamanmanan. Pagtatapat pa ng kanyang kaibigan sa kanya, mapanganib ang mga araw na yon para sa kanyang mga anak. Yung tipong kapag nalingat lang siya saglit, maaari yung madukot ng mga suwal. Kabilin-bilinan din sa kanya ng albularyo, huwag niyang kalilimutang maglagay ng dahon ng badyang sa lahat ng sulok ng kanilang bahay upang hindi yon makalapit ng basta-basta. Kahit umaga kasi, umaatake ang mga suwal sa oras na meron silang nakikitang pagkakataon. Lumipas ang mga araw magmula noong narinig niya ang abiso ng albularyo. Ginawa niya ang lahat ng pag-iingat alinsunod sa habilin nito. Kung noon isinasama niya ang kanyang anak sa pamimili sa merkado, ngayon palagi na lamang yung nakakulong sa kanilang tahanan. Sino man sa mga ito ang maglakas loob na sumuway sa kanyang utos, makakaranas ng hindi kaaya-ayang parusa. Akala niya, dahil sa ganoong batas sa kanilang tahanan, wala nang lakas ang mga itong sumuway sa utos niya. Subalit dumating na lamang ang isang araw noon, pagbalik nila ng kanyang panganay galing sa pamamalaot, nalaman na lamang niya sa kanyang asawa na nagawa palang makatakas ng ikalawa niya. Ayon sa asawa niya, niyayayo ng mga kababata nitong dumalo sa kaarawan ng isa nitong kaibigan na siya namang hindi na nito nagawa pang matutulan. Ayaw na ayaw kasing mapahiya ng kinakasama ni Henito ang sinuman sa mga anak nila, kung kaya't kahit labag sa loob nitong pumayag, hindi na rin yon nakaangal pa. Pagkarinig ni Henito sa sinabi ng kanyang asawa, wala naman siyang nagawa kundi ang hanapin ito. Iniwasan na rin niya doong makipagtalo, gawa ng magdudulot lamang yon ng karagdagang problema. Para sa kanya, hindi yon kasalanan ng kanyang asawa
sa kadahilanang nag-aalala lamang ito para sa damdamin ng kanilang mga anak. Bago pa man sumapit ang 6:00 ng hapon, kasalukuyan na niyang tinatahak ang bawat sulok ng baryo. Habang siya ay naglalakad, pansin na pansin naman niya ang iilang mga bahay na dahan-dahan ang nagsasara. Isipin ninyo may araw pa noong mga oras na yon, pero ultimo ang bintana sa bawat bahay ng mga ito ay nanatili ng sarado. Pagkaraan lamang ng ilang minutong paglalakad, nadapo na nga siya sa isang tahanan kung saan kasalukuyang nagdiriwang ng kaarawan. Pagsilay niya sa kanyang anak, agad naman niya yung nilapitan habang patuloy yung sinisindak ng kanyang nanlilisik na mga mata. Nang mapansin naman ito ang paglapit niya, bigla naman yung napatigil sa kasalukuyan nitong ginagawa, dala ng labis na pag-aalala. Bok, bakit hindi mo sinunod ang habiling ko? Alam mo naman siguro kung anong ibig sabihin nito, di ba? Isuot mo na yung tsinelas mo. Uuwi na tayo. Wika ni Henito sa kanyang anak. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, wala na yung nagawa kundi ang sumunod. Habang binabagtas nila ang daan, naging kampante naman siya kahit papaano, gawa ng meron pa rin naman silang iilang taong nakakasalubong sa sentro. Pagdating nila noon sa dulo, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang kanyang anak na wala na sa tabi niya. Yung kamay nitong kanyang hawak-hawak, napalitan ng tangkay ng punong may mga nakagapos na tuyong katawan ng palay. Dahil sa pangyayari, agad naman siyang bumalik, subalit wala na siyang naabutan sa daan. Sobra-sobrang kaba na noon ang nararamdaman ni Henito sa kadahilanang kapag naabutan pa yon ng umaga na hindi niya na yon nakikita, paniguradong patay na ito. Upang mas mapadali ang kanyang paghahanap, minabuti niyang lumapit sa kaibigan niyang albularyo. Habang binabagtas nila noon ang baryo, pilit naman nilang tinutunto ng presensya nito gamit ang isang insektong inihipan nito ng dasal. Sa pagbagtas nila ng daan patungong gubat, paulit-ulit naman siya nitong tinanong kung papaano nangyari ang bagay na yon. Subalit maging si Henito man, hindi alam ang kanyang isasagot sa kadahilanang hindi niya rin mawari kung papaano nawala ang kanyang anak. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, nagawi na nga sila sa bukana ng isang masukal na kakahuyan. Dahil sa ang lugar na yon ang itinuturo ng insektong inaalagaan ng albularyo, wala silang magagawa kundi pasukin ito. Habang binabagtas nila ang daan, unti-unti nang lumalakas ang kakaibang amoy na kanilang nilalanghap. Pakiramdam noon ni Henito, merong nagluluto ng tinolang manok malapit sa lugar na kanilang kinaroroonan. Ang mas nakakapagtaka lang, walang bahay na malapit doon. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, bahagya naman silang natigilan nang masipat nila ang isang matandang may pasan-pasang bata. Bagaman may kadiliman na ang lugar na kinaroroonan nito, siguradong sigurado siya, anak niya ang tinatangan ng suwal. Pagkakumpirma ni Henito na yun nga ang kanyang pangalawa, agad naman yung hinabol ng albularyo na siyang naging sanihi upang magawa na silang mapansin ng nilalang. Pagsilay nito sa kanilang kinaroroonan, bigla naman yung umangil ng napakalakas habang dahan-dahan itong ibinubuka ang bunganga nitong parang sa ahas. Bago pa man yun malapitan ng albularyo, itinapon nito ang anak ni Henito sa tabi ng puno kung saan dali-dali naman niya yung hinatak papalayo. Habang nagbubuno ang dalawa, napagdesisyon na naman niyang lumayo na sa lugar na yon para iligtas ang anak niya. Subalit, nang makalabas na siya noon sa kakahuyan, hindi niya rin maiwasang mag-alala sa kanyang kaibigan kung kaya't nang manumbalik na ang ulirat ng kanyang anak, inabisuhan niya yung tumakbo pabalik sa kanilang tahanan. Yun na lamang ang kanyang nagawa nang sa gayoy hindi niya maiwan ang kanyang kaibigan. Pagkarinig naman ito sa kanyang sinabi, agad naman yung kumaripas ng takbo pabalik sa baryo.
Nang masiguro naman niyang nakalayo na ito, dali-dali naman siyang bumalik sa kinaroroonan ng albularyo para tulungan ito. Habang tumatakbo siya patungo sa kinaroroonan ng kanyang kaibigan, panay naman ang kanyang paghahanap ng mga bagay na maaari niyang gawing armas. Maya-maya pa, pagsilay niya sa naputol na sanga ng puno, agad naman niya yung kinuha. Hindi naglaon, nang makabalik na siya sa kinaroroonan ng albularyo, kitang-kita niya ang suwal na pilit yung dinadarag patungo sa pinakadulong parte ng kakahuyan. Ramdam din ni Henito ang paghihirap ng kanyang kaibigan, kung kaya't kahit binabalot ng matinding takot ang kanyang katawan, napilitan siya noong makipaglaban. Dahil sa ginawa niyang pag-atake, kaya na may kahit papaano nakahinga ng maluwag ang albularyo. Nang manumbalik na ang lakas nito, doon na nila pinagtulungan ng nilalang na yon hanggang sa napilitan na yung umatras at tumakbo papalayo. Sa pagkawala nito, dali-dali naman silang bumalik sa baryo. Hindi na sila nagsayang pa ng oras na manatili sa kakahuyan sa kadahilanang ayon sa kanyang kaibigan, may posibilidad na tumungo sa lugar na yon ang iilan pa nitong mga kasama. Kapag naabutan sila nito, paniguradong hindi magiging maganda ang sitwasyong kahaharapin nila. Naniniwala rin ang kaibigan niya na kahit hindi kumakain ng mga matatanda ang mga nilalang na yon, mapipilitan yung lulunin sila ng buo, pagpapakita ng galit ng mga ito ukol sa kanilang kapangahasan. Habang binabagtas nila ang daan, panay naman ang pagbibigay babala ng kanyang kaibigan ukol sa maaaring mangyari sa mga susunod pang araw. Ayon dito, hindi titigil ang mga suwal hanggat hindi nakukuha ang kanyang anak. Sapat ng pagbataya ng albularyo ang ginawa nitong pagtakas upang mas lalo pang manabik ang mga nilalang na yon na makain ito ng buhay. Sa pagdating nila sa bahay ni Henito, agad naman nilang napansin ang asawa niyang kanina pang naghihintay. Paglapit nila sa kinaroroonan nito, laking gulat na lamang nila nang malaman nila roong hindi pa rin nakakauwi ang anak niya. Dahil sa mga katagang inilahad nito, halos hindi na niya mawari ang kanyang gagawin, lalo pat alam niya sa kanyang sarili na wala na silang kakayahan na yon ay hanapin sa kalaliman ng gabi. Ang tanging nagawa na lamang nila noon, maghintay sa pagbabalik nito. Awa naman ng Diyos, bago sumapit ang 10:00 ng gabi, nasipat nila yung tumatakbo, bitbit ang kaliwa nitong tsinelas. Marami na rin yung dugo sa katawan, buhat sa mga pinsalang natamo nito. Ang mas ikinatakot pa noon nila Henito, na habang pinagmamasdan nila ang anak niyang yon, kitang-kita nila ang 2 suwal sa likod nito na dahan-dahang sumusunod. Sa takot na baka madarag na naman yun papalayo, nagdesisyon na silang yon ay salubungin, bitbit ang iilang mga armas na nagawa nilang makuha sa loob ng bahay niya. Paglapit nila sa kanyang pangalawa, agad naman niya yung kinarga at mabilisang tinakbo papasok ng bahay nila. Matapos niya yung gawin, muli siyang bumalik sa kanyang kaibigan para yon ay tulungan. Maniwala kayo o hindi, kahit walang taglay na karunungan itong si Henito, nagawa niyang makipaglaban sa mga suwal. Ang iniisip lang kasi niya noon, mailigtas ang kanyang mga anak anuman ang mangyari sa kanila. Sa pagpapatuloy ng ginagawa nilang pakikipaglaban sa 2 nilalang, halos ramdam naman niya ang mga pinsalang bigla na lamang lumilitaw sa kanyang katawan. Hindi naglaon dahil sa husay ng kanyang kaibigan, nagawa nitong mailabas ang iilan sa mga pangontrang kinatatakutan ng mga suwal. Bago pa man yun mapansin ng mga nilalang, nagawa na yung mabigyan ng pinsala ng albularyo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pakikipagbuno, halos pakiramdam noon ni Henito, blankong-blanko na ang kanyang utak. Yung tipong nakikipaglaban na lamang ang kanyang katawan sa mga nilalang na hindi nito mawari kung totoo ba o panlalaro lamang ng kanyang isipan. Maya-maya pa,
Bigla naman siyang napasipat sa kinaroroonan ng albularyo matapos niyang marinig dito ang pag-atungal ng isang suwal, hudyat na napuruhan ito. Pagsilay niya sa lugar na yon, doon tumambad sa kanya ang nilalang na pilit nagpupumiglas mula sa mga tabak na tumarak sa dibdib nito. Dahil sa nakita ni Henito, dali-dali naman niya yung nilapitan para pugutan ng ulo. Matapos niya yung gawin, kitang-kita niya ang halos hindi maipintang galit ng kasama nitong naulila. Bago yun mapaatras sa lugar na kanilang kinaroroonan, sinindak niya ito na kung hindi pa nito tatantana ng kanyang pamilya, hindi malabong magpatuloy ang pagdanak ng dugo sa lahi nila. Nang marinig naman ng suwalang kanyang sinabi, umangi lang naman ito habang dahan-dahang nagkukubli sa kadiliman ng gabi. Pagkawala naman ng nilalang na yon, nagmamadali naman silang bumalik sa kanyang tahanan para magkubli. Halos nanatili roon ng ilang araw ang kanyang kaibigan para magpagaling at tulungan siyang gamutin ang mga natamo niyang pinsala. Sa paglipas ng mga araw, nanatiling sarado ang bahay nila Henito. Ni isa sa kanila, walang lumalabas maliban lamang kung maliligo o hindi naman kaya'y dudumi. Iniiwasan rin nila noong tumambay sa bakuran gawa ng ayon sa kanyang kaibigan, may mga nararamdaman yung suwal na pabalik-balik sa kanilang lugar. Sa halos isang buwan, paulit-ulit sila nitong pinakiramdaman, umaga man o gabi. Ayon nga kay Henito, para silang mga bilanggo sa sarili nila noong tahanan. Ultimo ang pagbili ng makakain nila sa sentro, inaasa pa nila sa kaibigan niya. Hindi na rin siya noon nakakapalaot pa, buhat nga ng mga banta sa kanyang pamilya. Tumagal ang pagpaparamdam ng mga suwal sa kanila sa halos humigit 4 na buwan. Sa mga panahong yon, wala silang ibang ginawa kundi ang magtiis at mamuhay sa takot sa mga nilalang. Hindi na rin nila pinilit pang labanan ang mga nilalang na yon, gawa ng ayon sa kanyang kaibigan, may posibilidad na maaari nila yung ikamatay. Sa pagsapit ng 3 linggo ng pang-4 na buwan, binigyan ng abiso ni Henito ang kanyang kaibigan sa kagustuhan nilang lumayas na sa Look. Nang marinig naman ito ang kanilang nais, maging ito man, hindi na maiwasan pang tumutol. Alam ng albularyo na yon ang magpapatahimik sa kanila, kung kaya't minabuti nitong mag-isip ng paraan para malaya silang makaalis sa lugar na yon. Ayon sa kanyang kaibigan, hindi lang basta paglipat ang kanilang gagawin, bagkus ay ang tuluyan talaga nilang paglaya sa isla. Sa ganoong pamamaraan, lulubayan na sila ng mga suwal, gawa ng wala naman yung kakayahang tumawid ng dagat. Para may isakatuparan nila ito, kinakailangan nila ang tulong ng iilan pang mga albularyo. Matapos nilang magkasundo, naghintay ng 3 araw si Henito para may isakatuparan ang kanilang plano. Nang mabigyan siya ng abiso ng kanyang kaibigan ukol sa bangkang kanilang sasakyan, agad naman sila nitong sinamahan patungo sa dalampasigan. 7 albularyo ang sumama noon sa kanila, masiguro lamang na walang suwal ang mga ngahas na umatake. Habang binabagtas nila ang daan, pansin na pansin naman noon ni Henito ang iilan sa mga nilalang na nagmamasid. Halos kahit narating na nila noon ang gilid ng dagat, nagagawa pa rin niyang maramdaman ang presensya ng mga ito. Nawala lamang ang mga nilalang na yon nang tuluyan na silang makasampa ng bangka. Bago umalis ang kanilang sinasakyan, bigla naman siyang niyakap ng kanyang kaibigan habang nagwiwika sa kanya ng, Hayaan mo, Henito. Kapag may oras ako, bibisita ako sa inyo. Mag-iingat kayo. Hangad ko ang kaligtasan ng inyong pamilya. Nang marinig naman ni Henito ang sinabi nito, taus-puso naman siya doong nagpasalamat habang umiiyak. Pagkaraan ng 4 taon, nalagay na nga sa tahimik ang kanilang pamilya.
Pangingisda pa rin ang naging hanap buhay nila sa lugar na kanilang tinitirhan. Gawa ng yun lamang ang alam na trabaho ni Henito. Pero alam nyo ba, kahit malayo na sila sa dati nilang tinitirhan, hinding-hindi pa rin malilimutan ng pamilya ni Henito ang mga natatanging angka ng mga aswang sa Mindoro. Okay, opinyon ko sa kwento. Isang bata na naman na matigas ang ulo na hindi nakinig sa payo ng mga magulang niya ang muntik na namang mapahamak. 'Di ba, napakasimple lang naman ang gagawin mo, sundin mo yung magulang mo. Ang mali naman dun sa nanay, mas inuna yung pride kaysa dun sa pahamak na pwedeng makuha ng anak niya, which is very very wrong. Mali yun. Pero masasabi ko rito sa angka ng suwal, ngayon ko lang narinig yung ganitong klase ng aswang na nagluluto tapos amoy tinola. No, hindi ko masabi kung nakakatakot ba 'to eh. Hindi ko alam kung ano yung pinakatamang description para sa aswang na 'to kasi base dito sa kwento ni Henito, merong kukong mahaba no. So, ibig sabihin siguro pangitong mga suwal. Ang kaso nga lang kasi, yung tipo tsaka yung pamumuhay nila parang iba sa mga aswang, taliwas eh. Siguro mababango tong mga nilalang na to, hindi ko masabi kasi di pa naman ako nakaamoy. Kumpara natin sa mga typical na alam nating aswang na talagang sobrang baho kasi nga kumakain ng tao. Well, kumakain din naman ng tao yung suwal pero pinipili nila tapos every month ng December dun sila mag-harvest. So first time kong marinig yung ganitong klase ng lahi. Baka meron dyan ng mga taga-Occidental Mindoro na sa lugar ng Look na nakakaalam tungkol dito. Paki-comment na lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.